Hello guys. Back to my YouTube. Guys, hello guys. For today's Video. Puro guys na lang. So ayun guys, pupunta kami doon guys. Guys, alam nyo ba guys? Oo guys. Alam nyo ba? Si Lizzie, hindi ka namin alam kung nasan si Lizzie ngayon. Nasa Paranaque nagtatrabaho. Lizzie, others. Uy. Ne. Sa ano kami guys? Sa Derby. Shoutout sa Man. Sutay. Shoutout sa inyo. Na, ito yan. Magsalim na lang ako. Mga sales lang. Mga, oh, hindi man si Lizzie. Nasa Paranaque. Kasi pa yun ng maliit na bowl at saka isang ano. Wait. Sinalanggat ka. Kasi kakter ka mo. What's up guys? Ay, siyo. Iyo ramen lang yung pati ano. So, ewan ko, mag-vlog na lang ata ako tapos bahala Salmon naman. sashi, yan lang Basta yung in the pati. future makita natin. Sashi. Ayun nila yun. Busy sila oh. Ay guys. Mga nanay. Oh, ese with kanin. Ese, don't worry Mama, kayo. try Oh. muna kayo. Hi. Oo. Teki. May pagalit ka pa si... May pagalit ka pa si... Narinig mo yan, te. Ano ba yan? Si Teki o Butiki? Narinig. So, Teki. Joke din si Kuya. Na ano yung mga bata oh. So, Teki. Hindi guys, yung pangalan lang ng ano, na store na yan. Hello guys. Tapos na kami kumain. Next, ano next? Anong agenda natin for today? H&M. Maghanap kami ng damit. Lego! Ben! Ganyan ka oh. Welcome to... Uy! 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 Nawala tayo, te. Okay na yan. Pwede na yan. Bahala na sila sa vlog. Ate. Yan, let's go. 1, 2, 3, go. Stop. Ano yung totoo? Anong? Stop. O sakto, Grace. 3, go. Stop. Ano y- Like, stop. Uy! Uy! Ano yan? Yan. Hindi siya kasha, guys. Ganyan din naman. Pero yung top maganda. Oo. Yung... Uy, pwede. Doon ka. Pwede guys, pwede. Napili na kami guys. Ito na yung real na real. Sa'yo. Okay. Hindi na siya ano. Peke-peke. Peke-peke. Tino mo. Ayun. Pakita mo. Next stop. Saan tayo? Ewan. Mag-ikot pa tayo. Mamaya na tayo mag-ano sa kanila. Gusto mong patabot? Hello! Tara, let's go! Bye-bye, guys! Hinahiya ko Wala mag-vlog. nang pake. Hindi, Bye, guys. vlogger. Nagpo-photo booth kami, everything. Meron pa? Hello, photo object! Look! Hi, guys. Ayan, no? Angas, oh. Ayun, no? Angas, oh. Eh. Or something. Pwede yung yan sa dorm ko. Pwede yan iuwi sa dorm ko.
Sikat ka na, boy! Naka-uniform ko na sa Korea na kami, boy. Daming tao. Sa Outfit MOA, check. meron naman. Outfit check. Wow. From Korean. Pause. Pose. Pause. Hindi, nakakahiya yung kuko ko. Yay! Paano ba ito i-close? Close ko nga. Yes! Yay! Ang ganda. Hindi naman Danish recipe. After photo booth, After ng lahat. napagod kami. Kami naman yung magpapahinga. Yan. Ako din, chocolate. Wala, dating ano natin yan na. Chocolate chip lang. What's that? Sponsor kita doon. Guys, I think, ano na. This is it. This is the end of our vlog. This is it. Pancit Canton. Yes, tinamad na kami kaya hindi na namin tinuloy. Oo, kayo na ba lang intindi ng vlog namin? Kasi, wala lang, vlog lang. Bye-bye!